Alhamdulillah Rabbil Alamin Alladhi rahmanul dunya wa rahimul akhirah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-akhyar ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bayi, mga dato, mga uring panwala adumadara as-sonor sarta at tumatanda mamatan mo sa pamamakinagan sangka iya mapya kapipita siko kaya bati akuran mo ko salaman panganiyak ng ko Allah amapuro agumala ubaad namin kong kulang kurakatano at tong para matiuba na angkatan kurakatano ko Allah na isang biyano na sa kalilitan limong nakaparapat amak mamahanaw salam Allahumma amin. Siko dawan si penakapuni sangka iya mapipikirakan na pag-inang kaakan ko ginawa ko na pag-inang kaakan rakano na tigang na pituang kuskano sangka iya pa ang bawaran muatan minggulalan sa iyang watwa babayan si Haja Siti Nur Hamida Abogatan. Siapa dia seorang Nabi terubian ubahun makapaguras si Syariah Islamic Seminar si sabab ko nagidawang sa kanya ng tangara babay na apiak na oras sa limang tawa may nagiwa inalawilakan ay Ustaz Muhammad makapasalaw sini na dia uli gagal na sumauman sa Lanao del Sur si Sariana yang munisipal dia binigyan na tiga na yung sana na huwakan maakul sa mga lulutan sa binigyan na kasilbayanan na buhokilaro mga kalinguma nakatihi kami akan beberapa makanan Toto sini pun agian kali kapag pemamakin agama na isama penggumaan si nakapamakin semua si naukeparo operate ang kasor di rampung Allah na peso paginawang ka na may pasal. Kaya mga ulama hindi para human o kakawitan mo. Inutobs nakagiyasuman suwala nagyupisong dunia pero Allah wa idha quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kadiruan ng Allah aw pamakagmaan na inay sa kesabuton nagpitiro Allah aw kono pembatias sa Quran na kono pembubudas sa Quran na ayat order pastami'u lahu na pamamakinagad niyo wa ansito nagbubog ka na kakano la'allakum turhamun kaang kanuhalin Pidaya niyo wag inawan niya dito yung kunan yan kadugwa na lang di seminar may hati manusia din na umanisa na limang di manusiatan ordinanan Allah kapamamanin karena pikir orang upang
samang ko sa bimitiaray na mag-inumatang gabi sumay. Nausto na gundumi kerata ginawai lang kaya orang ilan ako. Kaya nubot na istorya niya sa nasibay kan. Pag-esplateran siya. Dapat ordiranan na buong kuwala. May isa na rigulang na Muhammad, Ustaz Muhammad General Montaka, Department of Education, si Salano del Sur 2. Na isa ko lecturer. Nakakaya ko'y pagiging sa flag ceremony na order ang panilintindag sa mga tao na o natindag na si Alim Magdan ni Malawa. Nasumya kayo din ako na binibina ko niya sa pamingin na mag-grab. Binadating siya rin ngayon. Huwag Peter wala. Tinagod ko ang ibinida nga pala. Na may kakuran na parang kailangan manayanan na pinang kamay kaya mikan sa protokol na swal na nagiluwan yung mabubulabas na ng tangilangan. Dapat bilay ako niyo. Manotanong ba kasakit na ilan na kasakitan na may hindi gawin. Nari, mapanggumaan si nakapamakin. Naumana na kaunggari, ako riyan o kang bula-bula kano si naad na siya kutong. Paraya ko ito. At hindi mo kami aling tanong na inisip ako. Natin nga rin kami ano siya. Daw na ito may ka. Kabaling-baling ako kung ano to. Kabaling-baling ka lang. Anak yung sa ako na basta mong buwagam ako kung gano'n ba ka na naging lupa ka po pala. Hindi nyo nabag mga kata-katawan na kami ako. Wala hindi asal ako buwagam ako yung bulbul ka. Naging lumaga ang mata. Ay, baka isa, margyan mo itong mga day, baka bukal suwagama. Namada ka na sambagyan. Isa sambagyan na inong kabubukla kapag subalas yan na otang. May anag ka, tao pa makaya wala sa inakas. Siya pa kung dulu yan, hindi siya ang alin, una iyaw. Ayun na, kaitas. Okay, na di may nang kagiyang kaya at pamamaking kakwang sakya pikiratan mo ron sa Alonso Islamic Seminar Paganagan. Naumana riyo, kakawiya iyo mga pauso, kagwata mo siya balas. Naapiyakit ko sa kaya, na matamamagura-gura. Yan ang yun. Naapiyak patong na ipagkaroon doon ka susi. Pamakakatawitan at tarima at ano sugag matang siya balas. Namugitan rin naman sa wano tanong pakarelan ka adon magbago sa ginawang ka akan nagsuba ako miya lapis. Ngayon na to, nakatiya mga ulamay din ang sunabi iteroon. Asiko maanan yan, nagdakon, nagtimutimo, asagurumpong. Ayaw mo ang pagtimutimo, ayaw yung nagparakwala. Ika na belbota ni Mano. Aw ba niya mayagtigo nabi, kamakapasal sila, nagtawagan sila ng pagpananawag. At diroon yan, hasanat wa kufirat lakum jami'a tinuong kono di mananawag ang berbaling kanunin kasabenar asyang di ano Allah sa mga raratayo sa mga Biblia naguri nila ang kanunin namon pwede ka nga nagbalas yan lakay di nga turima ano pamakasa sa butang oto alay matunay manaw ito na wayang yan dari mga kamarata na magatos na iman ito na sunyong kasi
Nasiyapin Allah sama pihak magados. Alim to na apa? Narinila ang kawallah. Lagi tinggi di jero no tatari mga napi ang kesakitan, napi ang paton narumbutan ang subasi. Tayo to na pagir pagkakataon na ito. Nagbarlang mana kanilibod na gano'n na ito. Kapamamakin Orianya ng buling tanong na siya po yun. Orianya naganap ng kaon na ikatalo ha? Asiko kaya pamamakin na doon ka na anak siya po ng kaon na aya't manakailog kaya ng bulalan na nakas. Siya po ng kaon na hindi ka seminar. Nagkari kaya may kabahan mamupumba namanya seminar na kailangan na may ito kay nawatan ng sumangagal na mga tanong kasumil tanong si nang muling tanong na ayaw sa unong mga mubalik na miya kaataasar kami ning bulalantan kamay kabulong pagkawana sa mudul nabagparoon diugay Maraya gundo. Pakasakit na nokman. Kadiyan na ikataw madahugi Ustad Muhammad Chaulas o how many minutes? Uli na how many hours? Nanay no kasaan di buhin yung sa nagdapal. Kamaktawa ko rong budeng ka. Kamaratas sugilun tuwa beleng ka kanatambang katangtot kelanggay. Hey, uripon Allah. Sabutan kaon ng bulalan ka pagyutoy ka seminar. Miya kadak kelapas si seminar. Pagyutoy na kulo ganono. Apa yang dunia pekenag sa seminar nagsungon na dipsumbayan. Dia udah silin pagkakarga lagi nami experience na yan. Napanood lang ko sa sa waki aktual lang yan bulaw lang. Miya sa na yung labi seminaran ko nakagyan ko dia udah makusyat na hindi ko kaya na issue. Miya kadat lang natin ng pasiseminar apel dan yang pagkanod sa seminar nagsungon o gay nalipsyon ba yan? Kay mga pasada ko guru kan na mi udah sa ko pag yung madam oras yan na muna ko kadung penayat kerusan ko na sumyo nga ko tarakan na dia di prepara dua melarga na adna mag-ina apat sang goto di seminar na dilang kato na begitu sa tarakan na sisilan detik ko patagiyan siya. Nah, pembiro si opinianan na uli niya nagkasya yung pasisiminar di Sumbayan. Yan dito. Si Mami dari niya dito ng tiwatayanan na uli pasisiminar di Sumbayan. Ay, kati ako matinin dito nagbuwag po kadingi liyo raga asang bisi matiting begiran nakakaroon na dakan ano yung kurya. Kami ang buti. Nari, ada siya buta kaon ng bulalan na nakan na magaytanos sa ibarat. Magaytanos sa ibarat to. Kakagigira na pinisin sa nakan mga guruan na aya kapag sa butawan na magaytanos sa ibarat. Apias wala na bigay sa ibarat. Ada siya buta kaon na miling bulalan na. Kami ibarat niya. Kaya kan dinagawa na ibarat na guruan niya si Ustad Muhammad. Miya musya si Ustad, miya anuin niya, apitero kono nabi. Iyyakum wal hasad, fa innal hasad ya'kulul hasana kama ta'kulun nar khatam. Di mamam dan hadin. Ibarat kayo. Ugay na ini bukan may mga guru na ibarat kakadia pangakabulong nagpapakay efektiba ya. Kasabido niya sakita nga pagwelo ingor kano figure ko na bigaw pamakagudaman nak na ni matag cancer ka komplikiti
Peter kono nabi yang kami yang siya Justan panang gila inyo suka pakase kamataan ko na suka pakase napupilian sa mga pipiya aman sa lagi na binukapagkanaw apoy kumakadugay tado ini bukan tado na rin barata atau na yung anan niyan nauwa ka makasig ari makasig hindi ako yung nasa niyan si kaduman na si may kano naganakin na lagi dito ka pa naman ito ari maraya ko ibarat tayo miyanan ko pati miyanan ko na pagkanyan sulay adika na pagkanyan supuasan ka na pagkanyan susambayan ka na baka na yatigan mo pagkanaba Biyan na ibarat yan. Namanutang rin pakaramuman sa kapitero ang pamamasakit na sobra ini sa kanser. Kaumatatag ini mo umpungan na sakit tayo umpungan ng kaya kapakasi. Na umatatag ini mo kang bata-bata. Na bangkit tayo kang bata-bata. Na umatatag mo kapatigan. Na antero yung kapatigan. Peter o Nabi, apa nang gila inyo so apakasikap kunyan sumahamal amak ya sa nagiging ko pagkanang ako'y kumakalitan na pendawa ka man ale dia kan kegenukan kami adika koron ya adika koron kagyo pilih siya sa mga pagarian na lang nagulbok na addiction yan ito na miya matin panayping may nakaiwanan na lang nagulbok na addiction yan tuloy ba natin ano ba ka man sa basketballista kay kami adikon na piyada rin nag-share kami adikon nariyo na Nah, penubakan sa pangangadi, tabi sa pagarian niya, tapi yang kita dapat na di tadi mangadi. Korek kaya? Nah, penubakan mau sa singir, tapi yang isang tangan kapi, dari lima magindi kita kami adi ko. Lalang kita lupakan nakapakasi kita kami adi ke kau lagi nggak kehidupan. Hei, mga pagarian, Peter wag na ibaratan na ito na ibarat Peter wag na pagkarabungan banong na yan kasakitan ng kapagumpungan, nasakitan ng kapagbata-bata, nasakitan ng kapagiging lagyan kaya kapakasi. Niya nagagari, ubang ang makasitin na ganaging ka. Kapag niyan swamalata. Nauba ka makasitin na ganaging ka. Kakanaba ka mo nagpusukay. Nari benar. Baka na ipusukay. Iba miya pumusulan-ulan na miya kalisip sa city. Ako sa municipal mayor. Makasi, katano sa paita, kanata. Nangapea sa usin. Nari benar ya? Allah, nari. Pakara pumunta ko mo na yaman na rin pagariya. Dabito ka na nga ano. Ilaman ang babae kulay. Kapag ibali ka po naging kanan. Kakagigilaman mo misura. Kasi sigang ka mo sa lakaw di sa lakaw. Nalagi ka tiro mo maawid sa biyo. Kau gitu-gitu siringan na ya promo ka na. Ya atulah ka na. Bisika ka na. Betul di nga nang dunag yung di ka nagpapay. Biasa itu. Tiga alay, mata mo masakit ang napitiro ba? Wali benar. So siringan na lang, may matira, may promota, may usur, na bisika. Nah sekarang di ko ito ya kasi siga mo na, nabagapsikat, kapsakit na. Tiga umar, dan ini matiro ay sakit ako. Magagitara mo man nagkagwaro. Origo, kami ang sa korona, ninigyan na mga saan, miyay kakol na, nakumiyad dolar mo ka. Mata nung nagagitag yung dimba to. Tigaling pakarya lang ako na ino ang pagdirwa ipatay nga kapsakit na kan deman na yaw to
sa ginawang ka, naawida akal kakikarumang ka, naawida akal ka umamawata ka na isusumpat akong pansusilingan na karo, nagususilingan na karo, nagususilingan na karo, nalango na silingan na ka, wallahi di ka nagnakiw, di ka batoy ang memori. Kaya na to, na abay na bulang memori nga nagtugid, napiyak ako ka sa 30 tugid, di mitaya ka. Allah nari uri penuh Allah totosin yo ilang kaman dingkas sisiga sesalakaw di salakaw kawang kadikatawi na yung kaman pagkakuas kamampian ka kay sebab Allah o salakaw inangka kamanarianan inumagit kuas o kamampian ka kay sebab Allah o salakaw di kamar dyan, lagi dunia ka na ng katarima na magitanong na sa ibarato. Kung ba sa po nabiyaga ko, papuntang Iligan, na inumarong niya ako sa Iligan, naragi sa mga drivers. Correct? O mga drivers, kumala na doon ano? Maka mo mamiyo, buparintan siya sa Iligan. Nakakaumakaroon na, gulapitong gino, kung pangabalik sa po napiyaga ko kami, nakakaumakaroon na, hindi kami nulasan ako. Ay, mataya ba? Kaya na ino ang salit ko, waso mamapiyaga ka, kahit subok, wala kung saan nakaur ka. Umasmitano, babae kulay, pagaling kulay, pinaging ka, kasisigang ka ko sa lakaw ni sa lakaw, kapirisir sa nakanamiya ko ang mapia, nagtutunan ka na lumasangan na pola. Nabututan ka pa na subutot ka na di ka din naman wasurak na misusurat sa law mako mele nga kaya pasang ina ka biututan nga biututan ka biututan mata mo daw mga surat na misusurat Allah nari rasa apa gano'n mo sa nakapakasigo hindi na misura kasi sigaw tao ko pa niyan sa muta kakakadabid na rin niya kakagayang misur miyakatang mo pwedembayo natonono na namatang wala kaya pasangiron na yung besudiyang yung wala alay matumay barat yan ang naliganitiro na misura kasi sigaw niya mo silingan yan lulupian sa lakaw na yung subuyang wala diri di dua are buruan na Muhammad di mamang ni Allah ya Allah peningkor ka ako ang kaon si prinsipal nasambi na kong kau mata ko kaya pasang nakaisip man o tumagagi para marayago kami man namiyaning tanong sa walay na alay di bis ka pa kaya panglinakan sa posisyon na mapromotan ko hindi ka pa kay kaya ka pa kaukitan ko no waya pangarapang na prinsipal na pangyang ang wala ya Allah na pagningur ka ang prinsipal ako masulunsualay matauron na di ko supa ka niya kawakaron nakanagon ka pa pamang ni kakakakatepo ari makatips nari ibaratan ano kate oras sana yan lalayo na tulungan ko kami ang diwa malaway oras uwi na nakabundang buruan magagatan ng mga alaw na magagatan na kalansi kaya may nari tidak akan boywa dan nagkabuang arwar sa kamuga kaya paniagama nah hey mga bayi mga dato si paman ko kapagpadihan o nilon di ka panagumbalaya na upamakaayap pagilaya na isa kapag kamang o kapagpadihan na kang giginawa kaya nagyo kang giginawa nah kagiyay sa ito ang kapagkamuayan no mapia grupo mapia pamilya mapia kapag na kang giginaway
na isa piano tulian na piano siyatan wallah aming bulalan po Jibril na yagarya piano tulan nabi na tingin na atani Jibril qal ya Muhammad ismasya fa innaka mayyitun wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu ila akhiril hadith. Para piung wakamitan rodo ila iman sa nabi na miyakan langalangan isa pag-usap koronator na miyamas master na inon itong mga piyang siya tama yan yun piyang siya tama na dapat man ito nagkakwatan ito at tuma wari yung piyang siya tama na binasakap pa na iyang kurang kumasasawlig siya pa'y solging yan na daw kasawaro kau maman tama pa na sumasaya nakamala ko ni sabot ako agam ugay na isi na kau nung ilalangang yun na sukalindar agam Muharram, Safar, Rabi'in, Awal tama na ko kapos siya kahit mo nag-ismugir ka nagtingin aling gusto na yung bun mapakagtundo-tundo hindi ko mamakinig sa wasya kami ang bubulugan nari aling madaman yun to si kumaganyan piano siya tanso nabi na piano tulian namiya kaumarak na tigil so Jibril na dinyandrakan di Jeroon ya Muhammad gunain ka din sulang ba umur ka kamataan apatay ka isang tayo ni pangsiat ko nabi panay pagdugulo na Rasulullah diyan di ka panudulay ni pangsiat ko wala mga papamod Jibril wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu taniman yan na isa gani ya karayang yan nalamaning kalin sa gagaw so pato tapala na nakasagagaw kamataan ang makapagulagano ganun yun wasyatu tu wallah Rasulullah ya Muhammad langaning kaden sa gagaw so pato tapalanganan ka sa gagaw kamataan na makapambulagano relaya mo niyo talaburo sa mga ulamaw nagyang na hadito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wasyatan ang kunabi na wasyatan tanupan mambulan pagari ulan babay ulan padanan ikan jagalo so sa lakaw di sa lakaw gaya no to na mga pumbulagano naad na ba sa uno mga lokstan wali ka no pan makambulag sa kawyag-yag na mga pumbulagano sa apa panay meron yun namataang ko sa biday paras amiyakang bula-bula gano sa kawyag-yag namiyakang bula-bula gano kung amiyatay suisarakan na lagi do di mapia kaya pakang bulagin ka lagi do di ka punidaw pa'y sa kaya patay niya na wow tomo pa hey mga uripon wallah isa na nagkasabapan to kag kailutong ka isa-isa kang giginawa nakano yung manugda ka manutulog tanong kopya na sasagada kaya manan yan nakyang giginawa yung piya nga babantugan ko para tiyaya manutulog tanong na nakatiya mga ulama ini na suwaris sa mga sahabi ridwanullahi alaihim na ayakyang giginawa ilan kong pinidakatian akong pandangan o tutulan nagpamiyugalin sa mga muhajir si isa Madina ay pembedu ko mga pupuan sa mga namang muhajir na upakarayagan na bankwit gano'n yun namiyakaw masilan si isa Madina namiyakaw may laro na sa mga ansar amaw unay ko yung nakatawa niyo ay kayang giginawa iran na parakwal nayagarya miyaswa na adna duay karuma at taga Madina na tiyalakyan isok karuma niya na ikadua na piyakit pangaruma niyan kung pagarin yan ang muhajir paano ito kumalang gugaw
Pamanin na tayo pagalo ya kay Kirstan ro na ginawa kaya mo. Tama pa na rin. Hey, pagaling kulay, babae kulay. Miya ka umas sa mga muhajir si Isa Madina. Nasa mga kawasak ko mga ansar na isa at tutul na bigyan sa tanong na inibugay niyan kung pagaling yan na muhajir. Kanyan di makapitan. Kagagangan Allahu Akbar. Isaw naman nagtumugaling tanukman ko sa tutulun nagtotoo siniyo kaso kapag penutula ko tutulun na adnabasaw mga umangan anak tutula benar dilanganan sa indan anak tiga bantaan na di pamanapakadaan na inong ko naging pagpenutula sa tutula kaso maanan yan na tanurun na pagkuhan miya kaisa na miya adan sumala akat didawa o mga muslim abo sa mga kafir nakagiyang mga pasada sila ng ganina yan ari buruang na Muhammad na tanto ang madakla kiawasaan ko mga muslim ayaw tiro na kiawasaan na miyangan nadong ko nagtiktibabaan ng mga muslim madi mangwit sa iksikum miyangan nagyang protokol na di mangwit sa pamakainom ko miyangan na miyadagi na pangburo kami ang layan din yan di matero na uwa pakainom kami ang layan nasukyan na gawa nagyang koto di imam mamagay say nasyong niya pagi ginawa iyo nenenong kaya pakaw man hindi ko nenenong sri nenenong hindi nakapagintos na miya nagyang usaba na apang buro kaya di matero na uwa pakainom kami ang layan Antonay niyo daw na. Yang mo to mama apagan niya yung manin. Ano kapag inuman na so kaya ganyan na tigyan mo dikira di mangwit tayo kate isri na witang sa ko to apagan niya na may akal kap. Yan yung ron niya kayo nasa rama kayo. Para magan kagagang to. Sigurado ako na di nga kagagang. Ay kailangan na kana. Hey, may nangitiyang mo kadua miyang. Nakadiyang mawit niya doon. Mas ilang na nila bisa na ingredients sa gilpo kami ang layat ingredients enong kaya umak na miyatay na kaya suwenen suwi kadua miyang na miyatay na ini kasuwinya kung bagan niya miyang na miyatay mataan mo ito kung matamita kang ginagara yung ganila hindi na miyatay yung itaks tanong ang sorong tanong si ikorotan na kami ako na sulti ko mga lukas sa akpiyak kamamasa na asara mamarako taro pipi mauna ko mamara adis sa mga padakan akpiyak kami ada din na asara ko kasaw na ubaga sakitan na akpiyak kami ay nasa radio kumanta ya kawata-wata mo ba mga tax na nakitag na gulo pa o bidya niya no? Nari mga babae mga dato ginansukan giginaway kailangan na ino tanoy pagaluya ka ang tanong kasoy sukyang di ginawa yung mga sahabi yung mga kagagaga na ulit kagaga na sukyang di ginawa yung mga lokstano so ang isang mga lokstano na gagaliin na kaya mga styliran na benang na loksiran sa sigod tanay man na benang sa sigod so magad ka na di kayo nilarakan na Muhammad out ka kang anong makakan ale mau takanuang kanong makakan iman to na miyada kianan kamay lengap ng utat ke urap ke wow pernah ditempok ka daigusan tiru na do usawala nari benar ya Allah mata mura biga miya wata-wata no miya na kaya ada iya no nari mele ni benar ngalo sa segar la ilaha illallah uni ko sumangalok sa no na si sima na may mga style na di susuma so tutuman na yan taga ito ni suluk ay tanong ko anay barang tangang miyawat-watan sa iyo nagsumsa pinid napira silang si igawi na may ambuling sila na di sila pagkakana sa pamamagaya napira ito gawin ngayon pa na sumimurong mo so taga pinid na likewise buling na iduluga ko doon ang mga teater mga dulo mga harim
Imanton ada utuh. Nare sama nutu mga urip walam ya gedem tano sumangan luksanuna penangan usa segan imanton detik ya iler kaulo telah. Dapat lah. Dini kaya kaulo telah. Ora lebingan alu. Kero alu sawada. Assalamualaikum hadis ya biga. Ya gili ke. Bukan ada tapo. Ini auto terakhir ada kami masail. Buat ini auto talung ada kami tinilas. Dia membuat makalah membuat tawa-tawa mian dulu sulu takon lenggeng kayak ini pamangendung mono tuh lagi tuh mawi style ya. Nari magalay mga uri penwala. Hey, sokang giginawain dumalitan man kaamay-amay na tigto ating manok pamamakin gagyang na dito niya lingna bendenang saragakan kan giginawai perese sanagang oke abati koron nagusok ya pamamakin ga koron naterongol kanu mga bae mga dato nauditan nung giginawai na ya katawi koron naditanong ka surga. Mian lagi yo. Diga dem pendo ay ale mina uri pa surga mian ka 30 ako mga nay pa. Nami abung nga manabeng nga nang kasabay ma. No manega pa surga kay diga kasi rumana aso. Mga basa ninyo mga luksa basta man lagi kira na diga si rumana aso na pembeli mudin na siyo semua nday. Nari mian inyo ditan lagi kepagayan no batano mga surga. Alay, mata nga lagi dunia ka kebenaran. Pamana dia mo pa surga niya ngalangan ako sa aman. Ando man yang kini ka pa surga kay parwa. Tigalin na ko na. Ando man ka pa surga tanong kita nang giginaway. Makasurga no ko surga narutanok man igagapusan. Tana. Matagal ya kuna pia guna. Ino na kalisinan siskata. Wala kaya namatang wala ke una mga toko surga wa kasi na siya wala namatang dia di surga. Dali la kaliyan mga ulama. Na mga surga kan rohman matutug ka mudul. Kamay nga surga kan. Ndo kami yo ito. Maniga mga surga. Matang wala kana atau di mo kami. Nari, hey, mga uri penwala, batanong digiginoy kami ang naging pamatay tanong mo. Aba nariya kailang mo nakatano, wallahi lali, bang gisa-gisa ang tanuman warang. Gisa-gisa ang tanuman nari wala. Pulang po lang ang tanuman wala. Ganda ba niya nakatanong laba sa ataw? Yan ang iba rin. Ba na kailang mo nakatanong? Di ka na yung katanong bakang tinibugak sa akong nabiyagot. O ba ko na tinibugak ko? Nari, hey, mga uri penwala di tanong pa surga na pagalabi tanong mo mga dalili ano, hey, uri penwala kati ang mga ulama ini o mangkon isni nagu Kamis na ipenaik sa mga amal tano sa lawh mahfud kumbaga na ipendownload narilaan kon wallah sa mga urip penwallah niabudin yang kon perilaan na sudwa adi pembitiarae nari pera ileping kay matwa ka sa salatan si ida sara bedeg si batingan na maging lepiaran no tolong si Gus mo tuwa lagi penay na dikinay selama liwa dua katirong kun wallah baga kaniwang kanan na dua baga kaniw selama kanan na dua diniw pasim pelistaan salau mahfud tunay mana niya set aside mapapayugan tong suaman kanada listannya takasakit na pa la yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fawqa thalath wa man hajara akhahu fawqa thalath fama tadakhalan na prilewo ni wa pasakit na no ya
perisik sana nila begini pun ada yang gede mah mau nabus ay. Ito na yung mga bitaro na binakati ang mga guru ini na di kong kapakai kong Muslim. Iba niyan tolakan sa pagaringin ng Muslim sa kalawanan sa talugawi kasadun sa ito lang yan sa pagaringin ng Muslim sa kalawanan sa talugawi naukapan tagya kapatay dakalan na pinulod sa neraka talugawi. Ada mabuwagin na merano mauraw sa neraka na kan mamubgato na merano mauraw sa neraka kaya buat tingin niya ka neraka nasara minus mantan kaya minus sa kapakan neraka nakati ang mga ulama hindi ka naging monggo na ito ba kayo pinulo sa neraka na makatatalong pa nakisa ka dugi na pendidi utak ulo niya gitu minus na ubang nga pag-ubsin ba nabaling mga baling tanong na pakalay tanah Swiso na untugaw bigay ba na ito ba kalipangin na mga minusan na nga iso gitu suwapoy sa naraka nakati ang mga ulama ini na miya kasang giburagun na piyak ibiyagwala na miya karigariga na ikadun giburagun na piyak ibiyagwala na miya kaputi-puti na ikatlong giburagun na piyak ibiyagwala na miya ngintakintam naginan imagbubutal wapay ko naraka dagubid niya may leh kamagan hindi si orang na mga pagpawanatan ikaw setelah piangan yang wagi mga ulang masupawan kami yang kapasantan hati natin dia ko pungimna baaro miya kaso piangan dia naman dengan mamupawan bagus yang untuk surga magatos ka anda na ayang paglalagtalantan yan naman din na so paglalagtan ulang italusulupan naman doon na pala sumisinga bakaw na miya kaso nado mo na pangiraw magatos ka anda na nasa manuto alin na naman ikapanik tanuro pemaling ako muda tigalingin ako kemuda hindi benar pila suhuti lang nagkato na kasobra 30 anda na 40 anda na tadi penikro ini bitor kaboy penikro na manual kayo nga dito pengi kamakaw makaroon na baka bumi di natiyong niya kasombo sa manusia sa ini bitor na pendima taon suwan na buda Pore kaya semua nari sumber gerualan na upang makapag-usara tanah sa tanah na kita no biasa bisa dunia dengan di pamimikiran na makabilib ka Pore ka nabugamos ka na rin ibarat soalan na piya kayo na matanong yan man afala yanduruna ilal ibili kayfa khuliqat pitiro orang tanong ya wallah bani di penggeda-geda wanda maneki adna unta seunta na hindi aman mabuong tarupa niya naboto piyanasangan inuit sa porniture isundol na niya drum yang bebedeka kabawa ng beda kasang unta ay pawan lang na piyali kita merata naman na riwala ay pawan lang kan kamay na ba alay matong napan wa ila sama ikay parufiat bani yung panindi penggeda-geda tigwala solang itu ada manikini puro ya buat na postin ya penubuhan niya ko na ba nagkatong ni mapustin niya na nari benar nadidigan na ipungi benar Allah nang gilok masuk tawalim lagi dunia ka man mapungim na surga nagusupan na lang ang mata nga ko tigas tayo no to barkada sa gada igida nami iga kasapan na penit nga isa ito ang aran niya no miga ka gagawin na totorong nga nami makaw makasama nila misyo pingam nila guys sa nomol agir jo karo miya kalala mga grocery items ang ito natuturog ka aray ibang guru ako na kaparapay na ka lagi na bisit na ginupo ka pa namin yung ano namin yung bubud ka gawin ka ay makanaw ka namin yung bubud trip ka kadomitaros dito sa surga no natingin ko ka pikir mata na ikaw sto mamiga ko sa puna piyaga puna no ba niya makada ko sa bar ko na miya kada ko sa butin dito na miya kada ko sa pali nasok man yung ararangan miga ka kumana tintang-tang ka na miya pikir ka diga-diga nari mo gumiya makalalabo siya nagcita tayo man ang napas ka miga ka nagpamakin na kumupubay so manari supa ka surga na mautak dapat ya nari ate oras sa kayo guru ano ka magandang nayayatan di may karong sa isa oras na inayatan nah hey
beli ko tigas. Amay ka pinigusitan. Nang maliban ni kasi ibabuka. Kaya ko niya penantay ko naraka. Alabi daw na halo. Kung nanon ka tigas siya, kaya ko pibuli penantay ko naraka. Miya kasi naninigusita nun. Bidere na magari at tangaraw. Kaya miya mo siya tawro, buwas-buwas na miya bang miya alo ya kanunay. Nabuko na ninakuli, diyo ka tawag babitik ya uli larang na. Amay kad nagyalim balik ka na sige mga guguru. Tangi ni babis ka pag ini ko si tilarang na to, madagla kaya na ako sa mga kulay ganyan. Ada magaga. Nakaibalas ni larang na ito amya kad maraw, wabago ni mayo. Tiyan na tulad siya, tinagihan na magari. Namya ka sobra pito na gunda di sila bindira. Manamata nga buwag ka na panili. Nakairiyaw sukaw mga namata nga malokod magumawang na may pagpagsaw niya. Kaya buhay ni sambagirang na tingin na bapalim. Wat tigin na wani palit karang na makapantag sang kaya di mi kap sinabutan na bugyan kaya ariyak na begitu kong korokan na piya ko niyan miya pelantay ko narang. Ito na ni panawara ka no diskarte. Why na doon ka doon sa inam? Ay pikirin na lang tayo. Why niirigan na pinong na piyang niyan miya kursa doon sa naraka. Pagawa mo. Why? Lagi ako, wala diukon Muhammad di may mikiran nanto na maswa ka siran mga ginaway. Kaya kaya sa gadog yung kaya hari niya na dinibs ka to na bago rin ipaling nagbuwang kalipan, nagbuwang silang pakapagaraan na. Kaya ko sa iwan. Miyang ginaway sila. Nari, sama na yan. Yang apilang sigaw ini juga pemitirai. Na estimate na di malibat nagpapakasaman nagpakatludram. Matang umiyati. Tiga lebih nama mantok. Neman ako na sa filing. Nakatiya beromad na isang kapter na digan pemitirai. Na may tanong magberman digan mga sinabuta. Naganap ni mana nomrag. Nari, mga uri penuh Allah. Samanan niya gedong tanwana nagyaga dia di jero nak nabi di pamuruta sapa dia ngapegaloy tanong sebetul-betulan na dari dia. Udi tanong giginaway na di tanong pakasul de surga. Pakais antono nabi mi katantuan yan nasulun sunabi imiteron tabi ako mga ulama. Lan tadkhulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabbu. Tapi sa mga guru alay di kanodin makasulod ko surga at nabi taman sa di kanu makaparateya na di kanodin makaparateya taman sa di kanong giginawan. Naboto sa raga kan kadali na besar kang giginawan. Ito na ba ni lagi? Napiakata ko sa nabi kay naman din na uba kada penrong mataman at iudiyaman ito na kita kapakat giginaway tanong natigyan awala adullukum ala sayin ida paantumu tahabagtum baka nakanwati ko nabi pengguna na wato say aw pamakawakit din yun na makang giginaway kan Aksus salam bainakum na panguraw ni Yesus salam kung dulun-dulun na niyo. Tunay mana ni Anari? Bahkan dengan wati guna bipuguna na wasugan na bakawakit niya na makagigilaway ka no na ayag tigil na galabag. Apat terong korkano ukit niya na makagigilaway ka no na panguraw ni Yesus salam. Salam kung dulun-dulun na niyo. Biar gitu salam, ya simpo-simpo na besok 30 minuto, salam tunay ka lagi ya apakalayan ka no mau mga sa padagka babay ko na ya pagari ko na mau mga sa padagka na Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh gitu, simbol na to jadi nga natukuran ka na gusto Mas kama buat siya lah mamia wa mamia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perisil sanang nadat lagi dan nag-greetings. Kapang likod na may umagos si Ustad Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kalilintad limu kabarakat na siya. Buat na lagi din nag-greetings. Berbasa na na hi, hello, kumusta? Asibaga ko niyan mamu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So kalilintan kapipia ginawa limo kabarakat na si Raka mambo. Peter wag lagi din ang nag-greetings.
Kenapa lagi dengan merano subisi be mangusat greeting siya. Tone greeting sa merano. Miya tidak kan yang maton kami apira raguna. Miya tong kan na biru buat di. Matango miya tilo sama itu. Cuman ya kami tidak kan maguna. Kalau mati pisida. Timang mga be miyawi to ita tinadu. Miyawi ta kambuan lang doon sa miya tagwa miya tidak ta maguna. Kukulinan ng mga greetings mga PPR. Gumamupangangatagan na. Kaya ba kayo? Nari! Hey, mga bayi! Pagiginawa yung tanong ng salam! Tunay mga niya nalim! Nakatawan niyo, so salam nakalilintan. So salam na yung maranwala. Nagyuto ko na ipa! Tunay ni ba? Ipa mo raw tanong kung so salam kung dulun-dulun na tanong. Tunay mga kalilitan. Kalilitan. Ibas kami, makamoyang kung dulun-dulun na tanong salam na luminitad-tan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sialam asok dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya urok-urok ko, benar. Yang gue di sebagai anak Islam, kan? Tangguh lagi, ya soal similar. Nah, biar gitu. Assalamualaikum, karena wisata. Oh, serabi. Mata aku. Tadi benar ya? Salam kalilintang salam ingaran Allah kinwatan of number nggak ino to ayang mana niya nakaingaran Allah ayang ngaran niya nakalilintang ay hindi mana tanong nabi pulagwi aku babaya kumama at tinggal lima doon mana dia nagsibutan beri benaran siya bilang kasomau orang-orang wani sila di kukulu ya tonan kata nggak cuma salah dito na yung tira na bibulat mo yun ito na kata nga dumanaw sana grabe ka na hindi namin agad umano kung nagsiraw man yung mga magito nga ito na kata nga dumanaw sana mata mo wala kati ang mga ulama hindi gari ulitan na nagrinag ulitan ng mateo kayo to nga miyan ka kalilitan kayo to miyan ka salam ingaran wala nagbatalon na ikaw ang lagi na sama na napanggiginawa itan na kailangan na namibaling tanong na tawa na ilo na ilong tanong napakakaswitan ko na sa oro ko mga loksa naprilay ako niyo pagawin ko na prilay ako niyo kami ko na bidi-bidi tanong sa kakawin isa alam ba iman tawa di tanong di giginawa niya ng mga maranaw na kagawing kawin kaya giginan man isa ka ito ka bata-bata ka no na waki umakapugumuya so Islam ari Muhammad do guru kan lagi dia tanaron manaw si tano tagsa pinit na si tanon gawing itanong sa tiga nga bala mo na taon nagpakaw maro ada terakhir pero manikir pinagaro sa function room na si pag pinagaro na bangad na sumbuli sa para to kami ang kapito boy na mga sadot kami ang pasada to na di manisi wow nabnubod na iti siya yan makukuha ng mapit sana ginanira ka na pamanasing tanong ko nga para dito nung di mga ginoy ka kapag kayo manat ko sa bapano to sa kapkulo kayo kayo to na ina so gusto ng karakiyan edo pati pumakiyota makaumataron na miyakiyota po na piyago putu hindi ka na siya putu 2,000 na makaumata na dumiyar pa na digani kutin hindi ko pakiyawat tara isaw na nalambo ikadua lambo nakapapatay may lagi yung papapatay nakakapatibig ka doon na sa ni pamunutin yun lagi ang nakapapatay daw ba ni pamunutan siguro ka ganun imiyatay sumiyatay na ba tanong dito nga na doon na bitiruan sa umatay sumiyatay na dito kailangan lubabtibo wala ka sipa ako naswaki so mauuna ya piyatayan sila na miya kaumakaw na tominibo ka na wera ta ginawera na magatos na mimbo na 50 inay ka nila tibidin misa na miya ka piya ginaw na do mata nga di ka minibus karaw nagagula mga mana di nga sila di bawah doon na tumibo kira kapito gawin naman isa na lagi wata mata niya but sa kapuruan lang pereser sana na din ni kada ya nga dito nung di ginawa nakapapatay
Namanya ka pa magniya ka gawatan na tanong. Kore kaya? Ay man to na piya ka mo sa ini. At na mga tawa dila di kumping. Ugin na pagpumamasa koron na buruak na Muhammad. Kagian na dila di kumping so lagi day na gida na sila nung babagoy na ad na isa alim. Alim ay yung bermutiro. Nautiro ako nakatawa ni Muhammad. Di ka pa kayo, ba matay sumetay na bumsum. Naipnubog pa ka na. Di kaharap. Nakatawa ni Lola, hindi dari day penuturan. Huwag yung otak ariyan na alim mo. Si alim man sawi mi balawag dari day na ariyan. Magari kami, madonsong kami sa inama. Ariyan bun, sa ni kakak. Nagpenutun niyan. Kagiti na mau sa mga kapapatay. Namanya mamsawa kayo buminito kami ako mga tali. Ini pamamasan yan, ito, miya ako, matito na, ini bawal, lain nakatiya miya ako masya ini. Na kayo mga pasadagwa, tingin mga musiyat na tiyawa. Kaya pa nagkunagtano na si Alin, na miya musiyat. Na dumi awa kay mga ulama, kaya nidawanin na miya taglarag na ina. Yung gusto taglarag, kung nga siya, bubuhin na tiga painal, masarap pa kami taglarag. Marami naman na niya kapit-pita, ay dapat yun. Sana yung kapitang guruan, mga guruan na siya ako dambalambakan. Ipayun to. Basta tumaningaw na ilotan na. Kapakay man ang tadi nga kapakay na oras na may mayangap mandi makumwa. Mata na yan. Kurang tayo ano siya. Kaya tanmawan natutulang ranaw. Nagumi bago Muhammad Chokwa. Bada di ka pa namata. Mini baguguan niya. So mga ulama na adna kiaram yan Chokpan. Chokpan mismo haram. Anay bentak wala ka dun. Final. Di sila kerja pa. Na adna lolotakan. Na dun. Final. Di kerja pa. Bunga masuk Ramadan na anak diketik beri bumini tahu mina kerja pak dia kayak kakakku dia multiru na ako mga kakakku kaya niya si dari day ini toro yang ako tadi kerja pak di balik pak yuti itu mo akagay na di ka pakai ni manto naslap mani-mani ning kulungon ay dapat yo mga ulit mo Allah mata saya na ino kabatan mo din di kutiran berarti yang may umagya mo kaya tamanang koron sang kaya pipikiran ko kata so pagusay ko ano adum pernah paday lagi to subtero na kana na ino ka adum gora sa ditano di makatutuna pakatip nagyang kaya mga ulama bala sa tanu wala sa miya kadang lama pa so bala sina di ka tanong dilunganan wallah na amal na so tiku tandingan sina sugo ko na balas na timbang wallah na pakimbugin yang girampan kasiran ni malaon wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya Ale. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.